para sa loud horn lang. Ganun pa rin po. Fuse, kukonekta sa positive ng battery. Tapos sa 30, 86, 85, kahit alin dyan. Pwedeng magbaliktaran. Dito yung ground, dito yung positive, dito yung ground, or dito yung positive. So, sa case na ito, dito po nilagay yung ground, and dito yung positive. Tapos, ito 87, lalagyan nyo ng wire yan, i-connect sa positive terminal ng loud horn. So, yun po, after nyo mag-wiring, ito po yung mangyayari dyan. Yung push button nyo sa busina, pag pinindot nyo yun, lalagyan ng power to, babato nyo sa 87, at sa 87, ibabato nyo kay loud horn. So, bubusina sa loud horn. Ganun lang po.